And now, it's time for SPG, as in Super Background Secret File. Nakita ko siyang tumayo. Pero hindi ko siya nahawakan. Ay, DJ Rocky. Itago mo ako sa pangalang Vera. At ito, ang aking SPG, as in Super Background Secret File. Kung ikaw ay sumasakay sa pampublikong sasakyan, baka makarelate ka sa karanasan ko. Meron kasi akong nakatabing gwapo sa MRT na hindi ko personally kilala. Kaya itago na lang natin siya sa pangalang Boy Tangkad. Itong si Boy Tangkad ay mestizo. Maayos ang gupit ng buhok. Malinis tingnan. Malaki ang muscles. At syempre, mahaba. As in, matangkad. Hindi ko siya madalas namumukaan pag sumasakay ako sa MRT. Pero nung una ko siyang makita, ay na-L na agad ako sa kanya. As in, na-L na lingon. Dahil head turner siya sa mga kababaihan. Kumbaga. So eto na. Isang araw, siksikan sa MRT. Standing ovation ang beauty ko kasi punuan. At walang mauupuan sa dami ng nakasakay. Natapat itong si Boy Tangkad sa akin na nakatayo. Pero halatang nahihiya. Kaya nakayuko lang siya most of the time. Ako naman, out of curiosity, paminsan-minsang nililingon-lingon siya. Dahil bet ko naman siya. Hindi naman sa pagmamalande, ha? Pero kasi pag type mo ang kahit sino, talaga namang magnanakaw ka ng tingin para ma-inspect lang ang itsura niya, diba? Kaya ganon, nagnanakaw ako ng tingin sa kanya. Pero napansin ko na parang napakaseryoso niyang tao. Hindi yata siya marunong ngumiti. Pero hindi rin naman nakasimangot. Ewan, hindi ko ma-describe kasi naka-face mask. Pero ganun pa man, type ko ang tindig niya. Kung pwede lang habulin ang face mask niya para, or hablutin rather. Na mali lang ako ng bigkas. Kung pwede lang hablutin ang face mask niya para makita ang face niya, why not? Kaso, wala ako sa rupok level na ganun. At dahil na-curious talaga ako, sinundan ko ang mga mata niya. At inalam kung saan ito nakatingin. Tiningnan ko siya. Nakayuko naman. Kaya tiningnan ko ang sahig. Wala naman akong ibang nakita. Hanggang sa dahan-dahan kong tiningnan siya mula sa paa. In fairness, makintab ang sapatos. Bagong shine. Tapos tiningnan ko siya pataas. Aba, brown khaki ang pants. Malinis.
At ayun na, natigil na ang mga mata ko sa pagtingin sa bandang puson niya. Specifically sa bandang ibaba ng kanyang puson. Yes, DJ Rocky, huminto ang mga mata ko at napatitig sa kanyang pagkalalaki. Napatitig sa kanyang pagkalalaki na nagtatago sa ilalim ng kanyang salawal. Nakakayaman sabihin pero muntik akong mag-L. As in, maglaway. Nang makita ko ang nakabilanggong preso sa loob ng kanyang salawal na bagamat nagtatago ay kumakatok-katok. Gusto atang lumabas at makawala. At hindi lang katok ng katok, DJ Rocky. Sumasaludo pa. Matagal na sumasaludo. Ako naman, nakaramdam na ng init. Pinagpapawisan na ako. Kasi pumapasok na sa isip ko kung dadakmain ko ba o hindi. Nakakatakso. Kaso nga lang, bago pa ako mag-decide, ay bumaba na si Boy Tangkad sa MRT. Ayun, hindi ko na tuloy nahawakan para kamayan o i-shake hands ang kanyang sundalo. Gustuin ko manghabulin siya paglabas, ay hindi naman yun ang aking MRT station na patutunguhan. Sayang. Pinagtagpo pero hindi itinadhana. Nung umalis siya, naimasmasan ako. Nakakulong pa rin ang preso. Pero kailan kaya ito makakalaya? Sana, sa araw na yun, ay nandun ako para salubungin siya. Salamat hanggang dito na lang, DJ Rocky. Muli, ako si Vera. At ito, ang aking SPG. As in, super. Back ganun. Secret. Fun.